Hey, Sir. Oh, yes. What's up? Ano Ay. yan? Ito. Binibilang ko yung pera. Naka-withdraw. Isang mensahe ako eh. Balita ko ba yung nangyari kagabi sa Facebook? Oo. Yung sa Facebook, nagkagulo nga sila eh. Anong nangyari? Ikaw, anong ginawa mo nung nabalitaan mo yun? Wala. Actually, kagabi, nung oras yun, mga 11:30, basta actually, ako din eh. Nagpe-Facebook ako, tapos bigla-bigla na lang hindi nagsisend. Tapos dalawang cellphone, dalawang account. Wala. Ang ginawa ko, charge ko na lang yung dalawang cellphone, tapos natulog na ako. Ganun lang. Hindi na ako na-stress. Tapos pagkagising ko, kaninang umaga, nakita ko sa Facebook, ang daming napuyat, ninervyos. Sabi ko, anong nangyari dito? Pero, siyempre, alam mo na, mga hampas lupa yun, siyempre. Ano bang tawag dito? Mga dukha. Sila kasi umaasa lang sa sweldo ni paring Sorsenberg. Kaya, siyempre, alam mo na, mga hampas lupa. Ako, kahit mawala naman yan, kahit isang taon, ilang taon, kahit wala yan, okay lang na. Lockdown ulit, okay lang ako. Kasi, alam mo na, tignan mo. Daming pera, wala. Ito, pamimigay ko lang to sa mga, sa mga hampas lupa sa labas. Kaya, ayun, tapos yung mga ibang, yung ibang vlogger na sikat, sila yung may apektuhan. Lalo na si Papa Pong's Vlog, hindi nakatulog. Nangalbag yung mata. Kasi, pagkakalam ko, iniisip niya yung mga, Ayun nga. Di ba, baka mga, yung mga followers niya? Ayun. Tapos, pag wala na si paring Justin Guttenberg, wala silang pera. Ako, kahit hindi ako magsahod, hindi ko kailangan yung pera. Kasi hindi naman ako hampas lupa. Hampas lupa sila. So, yung mga ibang content creator, mga hampas lupa. Ayun, mga hampas lupa yun. Kaya talo sila pag na-lockdown kasi wala silang sahod, hindi sila mag-sweldo. Kasi mga hampas lupa ako kahit walang problema sa akin. Walang problema sa akin. So, hindi na apektuhan yung mo, no? Hindi maapektuhan. Ayun, may napuyat, may umiyak pa ng mga sikat na vlogger. Wala. Sila yung maapektuhan. Pag nag-lockdown ulit si paring Mark Sorsenberg, yun. Kumparing mo nga pala yan. Kumparing nga si Mark Sorsenberg, yun. Kaya wala. Dami mong pera. Tama. Yabang mo este. Yeah, siyempre, ayan. Tingnan mo na. Pamimigay ko lang to. Ayun, sana naman, mabigyan mo kami. Oo, kaya ayun, buti na lang. Naging okay na si paring Mark Justinberg, kaya okay na yun. At least na naging okay na. Masaya na yung mga sikat na vlogger. Sige. Okay na. Sige. Sige, salamat sa interview ha. Okay. Thanks.